Magandang araw po, Dark Shadow. Itago mo na lamang ako sa pangalang Piolo. Tubong South Cotabato, pero nagtatrabaho ngayon sa Maynila. Nagustuhan ko talaga ang boses mo sa pagsasadula ng mga kwento. Kaya minabuti kong i-share din sa inyo ang aking karanasan na habang buhay kong hinding-hindi makalilimutan. Hindi ko po ito sariling kwento, bagkus kwento ng kaibigan ko na sangkot din ako sa mga pangyayari. Meron naman po akong permiso mula sa kanya. Iniba ko na lang ang mga lugar, ang mga pangalan namin para maingatan na rin kaming lahat. Nangyari po ito mahigit dekadang taon na ang nakararaan. Habang kami ay nasa kulayo pa noon, noong mga panahon na yun, nakapisan si Jonah sa kanyang tiyahin sa Maynila dahil ito ang nagpapaaral sa kanya. Imamarites ko po sa inyo ang kanilang kwento ng buhay at pag-ibig na talagang ako ang unang kinilig sa kanila. At matutuwa ako kung magagampanan din ito ng mga mahuhusay mong drama talent. Sisimulan ko po ang pagmamarites ko noong nagka-break up sila ng girlfriend niyang si Dina. Talagang hindi niya inaasahang mangyari iyon. Sa bahaging iyon ng kanyang buhay na parang isang ordinaryo pero dark shadow. Dito mangyayari ang isang kakaibang pangyayari sa kanyang buhay. Alam ko masusurpresa ko siya. Di na ako nag-text na pupuntaan ko siya rito sa boarding house niya. Tagal mong bukas ha. Dina! Dina, nandito ako sa labas! Dina! Dina! Oy! Ay, sinong kinakatok mo dyan? Si Dina po, yung nagbo-board po dito. Girlfriend ko po siya. Ilang araw na po kasi kami hindi nagkikita eh. Hindi na rin siya sumasagot sa mga chat ko. Nag-aalala po ako kaya pumunta na ako rito sa kanya. Nako, wala na siya dyan. Nag-alsa balutan na nung nakaraang araw. Ho? Oo. Abay, mukhang malaki ang problema ng babae. Baka may nangyari sa pamilya nila, kaya nagmamadaling umalis. Salamat po. Ay, tsaka sabi nung ka-boardmate niya, yung classmate niya rin niya, abay nag-draft out na daw sa school. Pagkatapos noon, nag-alsa balutan. Bakit ho kaya? Ay, may malay ko. Kapitbahay lamang ako. Magkaharap lang kasi ang boarding house namin, kaya nakikita ko nang umalis. Salamat ho. Walang anuman. Pupuntahan ko na lang siya sa kanila. Ay, sandali. Bakit po? Baka naman pwedeng makahingi. Pambili lang ng kape at tinapay. Ito tanong ka naman sa akin. Eto ho. Ay, 50 pesos. Ay, salamat. Tingin ko, bagay na bagay kayo ni Ganda. Ay, sundan mo na lang kaya sa kanila. Ay, sayang ang love story nyo kung hahayaan mo lang siyang mawala sa'yo. Salamat po sa pagmamalasakit nyo. Sige ho, alis na ako. Ay, ingat, Pogi! Bakit biglang umalis? Di man lang kami nakapag-usap. Kinakabahan ako sa'yo, Dina. Oh, tol. Ang aga mo naman yata. Hindi naman yan ang usual na gawain mo pag pupunta ka rito, bro. Madalas hapon na pag walang ganap. May nangyari ba? Bro, kailangan ko ng tulong mo. Si Dina nag-alsa balutan daw, sabi nung kapitbahay nila. Ano? Anyari? LQ ba kayo ni Dina? Tol, nakita ko kayo last month, nagde-date pa nga sa parke, di ba? Nag-break kami ni Dina nung nakaraang linggo.
Ha? Bakit kayo nag-break? Ewan ko nga sa kanya. Pumayag ka naman? Sabi ko, palipasin lang namin kung ano man pinagdadaanan niya. Grabe, hindi mo naman nasabi sa akin yan ah. Pero okay naman kami. Nagte-text naman kami, nagtatawagan. Kaya lang nitong nakarang araw, as in, no text, no call. Ano kayong problema nun? Di ko nga alam kung ano talagang dahilan niya. Sabi niya kasi, baka sa susunod na taon, sa probinsya na lang daw siya mag-aaral. Pero isang malaking palaisipan sa akin. Dahil hindi niya naman ugali ang ganun padalos-dalos. Kilala ko si Dina. May isang salita yun. Kaya nga nung nag-alsabulutan daw siya nung nakarang araw, noon yung mga araw na hindi na kami nagte-text at nagtatawagan, may kailangan daw kasi siyang ayusin sa kanila. At hindi na raw siya makakabalik rito. Pero imposible yun. Mahal ko si Dina. Kaya pabor lang masasamahan mo ba ako papunta sa kanila? Nakuha ko naman yung address niya. Mabuti naman. Ano, masasamahan mo ba ako? Oo naman, ikaw pa. Malakas ka yata sa akin eh. Gasino na lang yan sa mga pabor na hiningi ko sa'yo. Teka, saan ba ang address niya? Eto, sa Biak na Baturang, San Sebastian. Ano? Oh, bakit? Bro, kasi balibalita ang lugar na yan. May mga napadako raw na aswang doon. Hindi kaya delikado? Hindi ako naniniwala sa aswang. Ang malaga sa akin, makita ko't makausap si Dina. May dahilan siya kung bakit nakipaghiwalay siya sa akin. Kailangan malaman ko yun. At makikipagbalikan ako sa kanya. O sige, alam ko ang lugar na ito bro. Sa Biak na Bato. Sabi mo nga O sige, huwag kang mag-alala. Sasamahan kita. Makikituloy na lang tayo kay Chokadjo na pinsan ni Tatay Dadoy. Hindi magkaumayaw ang nararamdaman ko noon na mga oras na yung Dark Shadow. Nag-aalala rin si Jonah sa babaeng mahal niya. May mga tanong sa isip nito na hindi nasasagot, na hindi ko rin masagot. Hindi niya hayaang humantong sa ganun ang pagmamahala nilang dalawa. Ang 2 taong pag-iibigan na mauuwi lamang sa wala. Sumakay kami ng bus patungo sa baryo ng kanyang nobya. Hindi pa puno ang bus na sinasakyan namin noon, kaya dinig na dinig ko ang mga pag-uusap ng mga tao sa loob at sa likod ng upuan namin. Narinig ko rin ang kwentuhan ng ilang pasahero na patungo rin doon sa lugar na yon na aming pupuntahan. Ayon sa kanila, Dark Shadow, natatakot din daw sila na pumunta sa lugar ni Dina dahil may mga namumugad raw na aswang sa lugar na yun. San Sebastian na, San Sebastian! Ang bababa dyan! Dito na tayo. O sige. Konting bilis lang! Konting bilis lang! Eto na nga. Sa wakas. Narating na rin natin ang lugar nila. Bro, bayan pa lang to. Malayo pa rito ang Biak na Bato. Mahaba-habang lakaran ito. Okay lang sa akin. Basta sa babaeng mahal ko. Ay, naks naman. Oo, Piolo. Kahit ilang bundok pa, okay lang sa akin. Kahit ilang dagat ay aking tatawirin. Kahit ilang bundok ay aking aakyatin. Higit pa riyan ang aking gagawin. O ikaw na. Ikaw na yung may magandang boses. Pangalis lang ng pagod.
Wala pa nga, pagod ka na kaagad. Advance reaction lang. Ano? Nasaan na ba yung kausap mo na mag-guide sa atin? Nag-chat na siya kanina. Nauna na raw siya sa bundok. Hindi raw kasi siya pwedeng magpaabot ng tanghali. Iba na lang ang mag-guide sa atin. Oh, yun na yata yung napagbili na ni Chokadjo. Kayo na ba yung aakyat sa biyak na bato? Opo. Abay, sinong pupuntahan niyo doon? Si Dina. Di na Manalastas? Kilala niyo ho? Ay, hindi na ako sasama sa inyo. Ha? Bakit po? Mula si biyak na bato proper. Tatawid pa ng 2 bundok bago makarating sa kanila. Ano ho? Sobrang malayo talaga. Ano, tuloy pa ba tayo bro? Oo, tuloy tayo. Pasintabi lang. Kilala mo ba ang girlfriend mo? Kilala mo ba ang pamilya niya? Bakit po kayo nagtatanong? Delikado ang pupuntahan ninyo. Kahit pa mga NPA natatakot pumunta sa lugar na yon. Bakit po? Ay, malamang. Malalaman nyo na lang doon. Pero kung ako sa inyo, hindi na ako tutuloy doon. Mas mabuti nang nag-iingat. Sige, pasensya na. Hindi ko kayo masasamahan. Pero Pasensya na talaga. Ay, paano yan? Parang walang gustong sumama sa atin. Kinakabahan tuloy ako. tara na. Alam mo naman, di ba? Oo, 2 beses pa lang ako nakarating doon. Sana wag tayong maligaw. Nakakatakot naman dito. Kung bakit ba naman kasi ang daming magagandang babae sa syudad, yun pa ang nakabiyag ng puso mo. Malapit na rin lang naman tayo, di ba? Ano? Natatandaan mo pa ba ang nilalakaran natin? Ang iba. Pero ang iba hindi na. Ano? Sobra na kasing masukal ang lugar na ito. Naglalakihan na ang mga puno. Ang daming huni ng mga ibon. Mga hayop na di natin alam kung saan nagtatago. Sobra na kasing masukal ang lugar na ito. Naglalakihan na ang mga puno. Ang daming huni ng mga ibon. Mga hayop na di natin alam kung saan nagtatago. Yung sinag ng araw mula sa taas. Kaunti na lang ang naaninag ko. Sa sobrang kapal ng mga dahon ng mga punong kahoy na yan, oh. Nagsisiksikan pa ang mga damo. Di natin alam kung may ahas na nagkukubli dyan. Bro, ano kaya kung umuwi na lang tayo? Ano ka ba? Ngayon pa ba tayo uuwi? Ang lapit na siguro na natin. At taka, akala ko ba 1 oras lang lalakarin natin? Bakit parang halos mahigit 1 oras na tayo naglalakad? Malayo pa ba? Hoy, Piolo! Ang lalim ng iniisip mo ah. Kanina ka patahimik pagbaba natin ng bus. Iniisip ko kasi, paano kung totoo palang sinasabi ng lalaki? Pinag-iingat tayo, bro. Hindi kayo delikado? Oh, naririnig mo ba yun? Ang naririnig ko? Baboy. Hindi yan ordinaryong baboy. Pumutol tayo ng kahoy. Mukhang makakasalubong natin. Delikado raw ang baboy, Ramo. Ito na nga bang sinasabi ko eh. O Diyos ko, ang laki ng baboy, Ramo. Hindi siya payat, mataba siya. Sawari kung gutom na naman yan. Anong gagawin natin? Papaminsala ang sungay niya. Kapag nasalpok tayo ng kanyang sungay, delikado tayo. Agresibo siya. Takbo, Jonas! Ang bilis talaga ng baboy ramo na yon. Chokadjo. Mabuti na lang pala sumunod ako sa inyo. Kundi, baka nasalpok na kayo ng matulis na sungay ng baboy ramo na yon. Ang ipinagtataka ko lang, bakit nila ang daming dugo dito? Sigurado ba kayo na hindi kayo nasugatan? Okay lang ho ako. Ang kasama mo,
Okay lang ho ako. Mabuti naman, di kayo na ano. Teka ho. Ang dami talagang dugo rito. Ngayon ko lang nalaman. Kumakain din pala ng kapwa hayop ang mga baboy ramo. Hindi baboy ramo ang nakita nyo. Ho? Chong? Aswang nyo na nag-anyong baboy ramo. Delikado ito. Bilisan nyo na. Hindi tayo dapat maabutan ng gabi. Mas mapanganib maglakad kung madilim ang daan. Mas maraming panganib ang kahaharapin natin. Bukas na kayo pumunta sa sadya ninyo. Gabi na. Delikado na sa lugar na ito. Salamat nga pala, Chong, kanina. Ang galing nyo! Imagine! Saktong matutusok na kami ng pangilang baboy ramo na yun. Tsaka naman kayo dumating. Maliit na bagay lang yon. O nga po pala, ang galing nyo. Dito na ako lumaki. Dito na ako nahasa. Kaya sisiw na lang sa akin ang pakikipagtunggali sa mababangis na hayop. Ano't naisipan ninyo palang pumunta sa akin dito? Ilang linggo ba kayong magbabakasyon? At talagang ang tatapang ninyo? At dito ninyo naisipang magbakasyon? Chong, ito kasing kaibigan kong si Jonas eh. Gustong punta ng nobya niya. Taga rito? Oo, kaya nga dito kami pumunta. Sigurado ako kilala nyo yun. Kilalang kilala ko ang lahat ng tao rito. Sino bang nobya mo? Nakakaintriga naman. Kasi mula lungsod, dito ka pa talaga nakasungkit ng babae. Kakaiba po kasi siya eh. Di siya katulad ng mga babae sa syudad. Sino ba itong babae na sinasabi nyo? Si Dina ho. Walang ibang Dina dito, kundi ang anak ni Ramon at Luray. Bakit po kayo nagulat? Yung lalaki din kanina sa bayan, na inutusan yung samahan kami, nang malaman ho niya na kila Dina ang punta namin, biglang umatras. Bakit po ba? Ano po bang mayroon sa babaeng yun? Sandali lang. Dito lang kayo. Huwag kayong lalabas. Sino sila? Baka mga rebelde. Kung sakaling magpumilit na tanungin kayo, sabihin nyo na magbabakasyon lang kayo ng ilang araw. Kailangan lang sa research ninyo. Pero bakit po? Basta, dito lang kayo ha. Pamangkin ko ang isa sa kanila. Kaibigan niya yung isa. Huwag ninyo silang gagalawin. Kung ayaw ninyo magkagulo tayo, doon tayo mag-usap. Hindi nila dapat marinig ang pag-uusapan natin. Kinakabahan ako. Ano bang klaseng lugar to? Baka isa ito sa dahilan ni Dina. Kaya siya nakipaghiwalay sa'yo. Ang daming tanong na nabubuo sa isip ko. Bakit di nila pinaririnig sa atin ang usapan nila? Sigurado naman ako, hindi naman tayo pababayaan ni Chokadjo dito. Palagay ko, nakikinig naman sila kay Chokadjo. Parang gusto kong marinig ang pinag-uusapan nila. Huwag ka raw lalabas. Hindi. Kailangan lumabas ako. Bakit? Kilala ko ang amoy na to. Ang bango ha? Pabango ito ni Dina. Ano? Huwag mong sabing isa sa kanila si Dina. Nararamdaman ko. 3 silang kausap ni Chokadjo. Nakaborkas silang lahat. Isang mahabang itim na sutana na hanggang paa. Na ang belo nakatakip sa mukha. Na halos mata lang nakikita. Ang lakas ng pang-amoy mo? Kilala ko siya. Dito ka lang. Lalabas ako. Pero delikado. Kailangan magkausap kami ni Dina. Jonas! Pambira. Anong gagawin ko? Mapanganib ang gagawin niya. Baka kung mapahamak siya.
Tina, Anong ginagawa mo dito? sabi ko na nga ba, isa ka sa kanila. Paano mong nalaman na nandito ako sa di kalayuan mula sa kanila? 2 taon tayo magkasintahan. Kaya kilala ko ang pabango mo. Di ka nagpapalit. Jonas, Pumayag ako sa cool off natin. Pero yung formal break, hindi. Lalo't hindi ko alam ang tunay na dahilan ng ipinagkakaganyan mo. umalis ka na. Umalis na kayo rito. Hindi ako aalis sa bundok na ito na hindi kita kasama. Ikakapahamak mo kung mananatili ka rito. Ayos lang naman sa akin mapahamak. Basta makasama lang kita. Jonas, Alam ko at nararamdaman ko. Mahal mo rin ako. Tama hindi ba? Minsan inisip ko, kaya ka nakipag-iwalay sa akin. Kasi magpapakasal ka sa iba. Pero hindi yun mabuo sa isip ko. Kasi ang naglalaro sa isip ko, ibang dahilan. Isang malaking desisyon na ayaw mong gawin sa sarili mo. Hindi mo lang masabi sa akin. tapos na silang mag-usap. Aalis na ako. Hindi ka dapat makita ng mga kasama ko. Papatayin ka nila. Dina, kahit sino ka pa, kahit ano ka pa, kung hindi mo masabi sa akin, gusto ko lang malaman mo. Nakahanda akong tanggapin kahit sino ka pa. Ano yun? Ganyan kami, Jonas. Mga mandurugong aswang. Ako ang nakatakdang maging pinuno nila. Sa darating na kabilugan ng buwan, magiging ganap na akong mandurugo. Pag naging ganap na akong aswang, wala na raw ibang laman ng isip ko, kundi humanap ng karning hilaw bilang pagkain namin. Dina, Ikaw, hindi na kita makikilala, Jonas. hayaan mo kung makasama kita. Habang alam mo pa at kilala mo pa ako. Si Jonas, na tunay na nagmamahal sa'yo. Hayaan mo mag-usap kami. Mahal ko siya, Ama. Ina, hindi ko tatakasan ang nakatakda sa akin. Hayaan niyo lang akong lumigaya sa piling niya. Kahit sa huling sandali. Magandang gabi po sa inyo. Hindi ka natatakot sa amin. Oo, dahil alam ko, lahat ng nilalang sa mundo, may likas na pagiging mabuti. At ngayon, yun yung nararamdaman ko sa inyo. Mabuti ang iyong kalooban. Kung tao lang kami, hindi ko ipagkakait sa iyo ang aming anak. Pero magkaiba ang mundo namin sa mundo ninyo. Pero nasa isang mundo lang tayo umiikot. Alis na kami. Sabihin mo na lang ang lahat ng gusto mong sabihin sa anak ko. Salamat, Ama. Mauna na kami. Salamat, Ama. Salamat, Ina. Ngayon alam ko na kung bakit natatakot sa inyong mga tao. Jonas, mahal kita. At ito yung bagay na ayokong malaman mo. Dahil natatakot ako na layuan mo ko o kasuklaman mo ko. Kaya ako nang lumayo. Ayoko marinig anumang paliwanag mo tungkol sa pagkatao mo at sa dahilan kung bakit ka nakipagwalay sa akin. Gusto kong gugulin ang natitira mong oras at panahon para maging masaya ka sa piling ko. Pero kung sakali man na maging aswang ka na, di mo na ako maalala. Pero mararamdaman mo pa rin kung gaano kasaya ang mamuhay ng normal sa mundong ito. Jonas, kung may magagawa lang ako para manatili sa piling mo, gagawin ko. Hindi ko maaaring takasan ang nakatakda sa akin. Ang pagbabago, nagsisimula sa isip. Hindi mo magagawang takasan kasi yun yung nasa isip mo. Pero kung babaguhin mo ang isip mo, magagawa mo. Kasi kung anong iniisip mo, yun yung magiging buhay mo. Bakit parang andali sa'yo ng lahat? Sa ginagawa mo, lalo lang ako nasasaktan. Dahil ito yung mga bagay nito, hindi ko na ito mararanasan.
kapag naging ganap na akong mandurugo. Isipin mo na lang na kaya mo. Sasamahan kita. Nandito lang ako. Walang imposible sa taong may pananalig. Kaya natin to, Dina. Kasi ako, nung makilala kita, inisip ko noon, wala na akong ibang hangad na mapangasawa, kundi ikaw lang. Kaya kung ang paraan, maging kauri kita, gagawin ko. Makasama lang kita. Pero alam ko, mas maigi na ikaw ang maging kauri namin para masaya tayo mamuhay sa mundo. From the humdrum of every day, yet the music that's in my heart is the same sad refrain. Memories of you follow everywhere I go, down the high and byways of my day. Ang mga mandurugo ay isang uri ng aswang na may kakayahang magbago ng anyo. Mula sa isang normal na tao, kaya nilang mag-anyong hayop. Ang baboy ramo na nakasalubong ninyo sa daan, hindi talaga baboy ramo, kundi mandurugong aswang na kakakain pa lang ng karning hayop. Kaya ang daming dugo. Kilala niyo siya, Chukadyo? Siya si Dina, ang nobya mo, Jonas. Kaya pala, hindi niya kami sinaktan. Parang tinakot lang kami. Mahal ka niya. Ang hindi pag-atake sa inyo, patunay lang na kilala ka pa niya. Pero kapag naging ganap na siyang mandurugo, hindi ka na niya makikilala. At sa oras na mag-cross ang landas ninyong muli, hindi ka na niya paliligtasin. Ano po bang paraan para makawala siya sa sumpang yun? Meron. Ano po, Chukadyo? Puso mo. Puso mo, Piolo. Huh? Po? Joke lang. Chukadyo naman eh. Tatakadyo. Ikaw, Jonas. Ha? Ikaw ang makakagawa nun, Jonas. Halik ng isang tunay na pag-ibig ang makakaalis ng sumpa. Dako! Dako, Chukadyo! Hindi ako naniniwala dyan. Kasi sa ganda ni Dina, sigurado akong napupugnan ng halik ni Jonas yun. 2 taon sila magkasintahan. Dapat na alis na yun. Sa oras ng pagbabago niyang anyo, sa pagiging ganap niyang mandurugong aswang, maglalaway siya. Lalabas ang mabahong likido sa kanyang bibig. Yun ang oras na kailangang makaranas siya ng halik. Nakakadiri naman yun. Seryoso kayo, Chukadyo? Oo. Yun ang pinag-usapan namin ng mga bagulang niya. Ang tanong, kaya mo bang gawin yon? Kung ikalalaya niya, gagawin ko. Kung ito lang ang paraan, gagawin ko. Chukadyo, anong posibleng mangyari kung hindi tumalab? Pwedeng si Jonas ang maging mandurugo. Huh? Si Dina ang magiging normal na tao. Grabe? Bakit ganun? Handa mo bang suungin ang pwedeng mangyari? Ang kahihinatnan ng gagawin mo? Handa po ako. Para sa ikabubuti ni Dina. Yan ang katangian na hinahangaan nila sa'yo. Gusto rin nilang mapabuti ang kanilang anak, kaya ipakikipagsapalaran nila ang kanilang anak. Dahil mahal din nila ito at hangad din nila ang gagawin nating ito. Ay, grabing love experience mo na ito sa kanya, Jonas. Para ngayon ko lang napatunayan, pagdating talaga sa pag-ibig, walang hindi kayang gawin. Masunod lamang ang itinitibok ng puso. Humahanga ako sa determinasyon niyang masundang ka dito. Lumikha na tayo ng mga panganib sa daan. Pero tumuloy pa rin siya. Ina, mahal ka niya.
Sasamahan niya raw ako hanggang sa pagbabago kong anyo sa kabilukan ng buwan. Siya ang papalit sa'yo sa buhay namin. Ano ho? Kung hindi kayo magtatagumpay, ikaw ang magiging normal na tao. Siya naman ang magiging aswang. O kaya naman, siya ang magiging aswang din katulad natin. Konting tsansa lang na maging normal kang tao. Anong dapat gawin, ina, para tuluyan kaming magtagumpay? Kailangang buo ang puso at ang isip niya. Hindi mahahaluan ng kahit konting pagdududa. Anak, Ama, ganun ang nangyari sa akin. Nagduda ako noon. Kaya ito nangyari. Naging kauri ninyo ako. ibig sabihin, tao ka rin, Ama? Oo. Kaya magaan ang loob ko sa kanya. Kaya sana, anak, mapagtagumpayan ninyo ito. Wala sanang kahit konting pagdududa sa kanya. Sa palagay ko, wala. Ang mga panganib na sinuong niya patungo rito, patunay lamang na tunay ang hangarin niya sa ating anak. Busilak ang kanyang pagmamahal kay Dina. Luray Liway! Nakahanda na ba sila? May problema tayo. Ano? Nakarating na sa ibang mga aswang ang gagawin natin. Hahadlagan nila ang gagawin natin. Ako nang bala. Majority pa rin ang mga aswang kakampi natin. Ano man ang pinabalak nila, hahadlangan natin sila, Kadyo. Mag-iingat ka, Ama. Mandurgo na rin ako, anak. Sanay na kami ni Kadyo na makipaglaban sa kanila. Nakikita ko sa inyong dalawa si Jonas at Piolo. Hindi nag-iiwanan. Tumanda na kayo at nagkasariling pamilya. Pero ang pagdadamayan nyo ay hindi pa rin nawawala. Aalis na kami, Luray Liway. Lilinisin lang namin ang harang sa daan. Baunin ninyo ang basbas ko. Anak, ano man ang mangyari, hangad kong maging normal kang tao. Tuloy lang kayo. Kahit anong mangyari, kailangang makarating kayo sa bahay nila Dina. Nakahanda na ang bakuran nila para sa pagbabagong anyo ni Dina. Chukadyo! Ayos ang forma nyo! Para kayong si Ronoroa Zoro, ang unang kasapi ng Straw Hat Pirates, isang Spada Master at tagapagtanggol ng grupo. At ang tatay ni Dina, si Monkey D. Luffy, ang pangunahing tao ng kwento. Isang matapang na binata na may kapangyarihang maging goma ang katawan matapos makakain ng Gomo Nome! Isang uri ng Paramecia type na devil fruit. Galing! Ang daldal mo, Piolo. Kahit anong mangyari, protektahan mo si Jonas. Kailangang matupad ang plano. Kayo, anong gagawin nyo? Sino ang mga yan? Diretso lang kayo. Mga malalaking tao. Ang iba may pakpak at malalapad ang mga ito. Parang sa paniki ang kanilang pakpak. At sinusundan pa ng malalaking aso. Mabalahibo at may mapupulang mga mata. Tutubang latang ito. Sobrang dami nila. Anong gagawin natin, Tol? Ang pangkat ni Leon. At nagsamo talaga siya ng mga mandurugo. Mga asmo at mga wakwak. Magtago ka lang sa likod ko, Jonas. Huwag kayong matakot na dalawa. Piolo, tumabi ka lang kay Jonas. Ako nang bala sa mga ito. Paraanin niyo kami kung ayaw niyong masaktan. Hindi ba ipinagkasundo mo sa akin ang iyong anak para makipag-isang dibdib? Magpapakasal na siya sa akin sa susunod na kabilugan ng buwan.
Pero ano itong nabalitaan ko? Napag-alaman ko sa mga alagad ko na nakikipagrelasyon raw siya sa isang tao. At ang malala pa, gusto niyo pang tanggalin ang bertud na nakatanim sa katawan niya. Nahibang ka na ba? Ibababa mo ang karangalan ng pamilya mo para lang sa taong yan? Isa kang hangal! Paraanin niyo kami, Leon. Huwag kang makikialam. Wala akong sinabing pumayag ako sa kasunduan. Hindi kita gusto para sa anak ko. Kung ganun, wala na akong magagawa kundi tapusin ang magiging kaagaw ko kay Dina. Kung hindi rin lang siya magiging akin, hindi rin siya mapupunta sa iba. Hindi mo ako matitinag sa mga pangil at kuko mo. Tandaan ninyo ito. Mas mataas pa rin ang antas ko sa inyo. Isa akong malakas na gabunan. Kaya kitang patayin na parang isang garapata. Kayo at ng lalaking yan. Hindi magiging patas ang laban kung dalawa lang sila. Marami kayo. Jonas, itong buntot pagi, saluhin mo! Salamat, Tol! Etong sayo! Nasusunod ang panak! Tinamaan mo ang balikat ko, pero hindi ko patatalo sa'yo. Etong sa'yo! Kalmo tayo sa mandurugo! Hindi ako tatablan yan! Pilipitin ko yung liig mo nang sa ganoon mamatay ka na! Ang kalamansi, etong sa'yo! Ako na! Pakialamero ka! Chukadyo, mag-iingat kayo! Tumuloy na kayo! Dalian ninyo! Hindi kita uurungan! Kado! Tapos na! Matutuloy na ang seremonya! Salamat! Salamat, Kado! Wow! Napakaganda talaga ni Dina sa suot nitong bestidang puti. Hayaan mo na ang moment nila. Opo, Chukadyo. Handa ka na ba? Oo, ikaw. Handang-handa na. Salamat. Ano man ang mangyari, tanggapin natin. Kung ako man ang maging normal, ikaw ang maging mandurugo. Kaso parang hindi ko kaya. Kung magiging mandurugo ka man, magkasama tayo. Huwag mong bigyan ng puwang ang pagdududa. Magtatagumpay tayo. Ikaw ang magiging kauri ko. Magkasama tayo. Salamat, Jonas. Tunay ang hangarin mo sa akin. Naman. Sana hindi ka magbago kapag nakita mo ng pagbabago ng anyo ko. Ngayon pa ba ako magdududa? Ayan na. Nakatingin na ang mga nakapaligid sa atin. Nag-aabang na sa maaaring mangyari. Isang sekreto lang. Para magtagumpay ka sa hangarin mo. Huwag mong titingnan ang mga nasa paligid mo. Gawin mo lang silang inspirasyon. Pero ang isip mo, sa gagawin natin ngayong gabi. Nagbabagong anyo ka na. Huwag mo akong iiwan kahit anong mangyari. Oo, oo. Kilala mo pa ba ako? Kilala pa niya ako. Kilala mo pa ba ako? Hindi niya na ako kilala. Ito na ang tamang pagkakataon. Anong pagkakataon?
Yak! Inalikan ni Jonas si Dina kahit naglalaway ito ng maitim na likido at paho! Sige, iluwa mo. Hanggang mailuwa mo ang itim na Bertod. Dadagdagan ko pa ba ang halik? Huwag na. Ako ang nasusuka sa ginagawa mo. Ay, nasusuka ako dahil naati mo halikan ako. Kahit ganito ako. Gusto kong patunayan sa'yo. Sa pag-ibig, hindi lahat matamis ang mararamdaman mo. Darating din ang kapaitan. Kaya kahit nasa kapaitan tayo, handa kitang halikan. Tagumpay, anak! Nailuwa mo ng itim na Bertod! Linisan niyo at bihisan si Dina. Madali kayo! Ang galing! Paano mo nagawa yun? Pwede ba tayong mag-usap? Mayon ko muna kayo. Ngayon ko lang napansin ang kakaiba sa'yo. Walang normal na taong gagawa nun. May kung ano sa pagkatao mo ang nagtulak para gawin yun. Dahil yun sa pag-ibig ko sa kanya. Hindi ako naniniwala. Umamin ka sa akin. Sino ka? At bakit hindi ka nandiring halikan siya? Kahit kasuka-suka na ang anak ko. Magdiwang tayo sa tagumpay natin ito! Sasamahan ko po si Dina. Luray! Halika! Magdiwang tayo! Ang dami kong natutunan, Dark Shadow, sa kwento ng buhay at pag-ibig ng matalikong kaibigan sa kanyang mandurugong aswang na kasintahan. Ang daming moral lesson sa kanilang kwento na pwede ninyong makuha, katulad na lang ng pagkakaibigan na ang tunay na kaibigan maaasahan sa oras ng kagipitan, parang kapatid na dumadamay. Ganun kasi kami ni Jonas. Kapag may problema ako, hindi siya nagdadalawang isip na tulungan ako. Kaya naman, nang siya ang humingi ng tulong sa akin, kahit sobrang tindi ng panganib sinuong namin, matulungan ko lamang siya. Matagpuan lamang ang tunay niyang iniibig. Another lesson po, Dark Shadow. Sa pag-ibig, hindi lahat matamis. Minsan mapait. Pero kahit mapait, handa ka pa rin tanggapin at damayan ang iyong sinisinta. Higit sa lahat, walang likas na masama. Ang mananatiling masama, umapapa sa ilalim sa kapangyarihan ng kadiliman. Kung gugustuhin niya at mananalig siya, makakaya niya na makaalpas mula sa pagkakagapos ng kadiliman. Nagustuhan ko yung minsang sinabi niyo sa isang episode na mula sa kasulatan na ang lahat ng nilikha sa langit at sa lupa, nakikita man o hindi, nilikha ng Diyos at para sa Diyos. May asawa na rin pala ako ngayon, Dark Shadow, at may isa na ring anak. Pero sinusubaybayan ko pa rin ang buhay ni Jonas. Dahil may panibagong yugto ng katatakutan sa kanilang buhay at pag-ibig. At iyon ang aking imamarites sa inyo sa susunod kong pagsulat. Ang iyong kasaysayan ay ginampanan nina Joben Hakutina, Ino Alcala, Buddy Boy Aborde at Malin Pisico. Ang tugtuging refrain, musical instrument arranged cover by Shaun Pantaleon, audio and video editor Al Gilas. Naglapat ang musika at angkop na tunog, Kenji Buntaya. Ginawa ng script nina Makatang Mandirigma at Salvador Lubigan. Sa araw na ito, mga kaibigan, hindi po shoutout ang aming iparirinig sa inyo, kundi ang aming mga bloopers. Naway magustuhan po ninyo. Pumayag ako sa call-off natin.
Pumayag ako sa cool off natin. Pero yung formal break, hindi. Lalo't hindi ko alam ang tunay na dahilan ng ipinagkakaganyan mo. Habang alam mo pa at kilala mo pa ako na si Jonas na patay sa'yo. Sabi na, hirit ka dyan. Si Atoy na patay. Natoy ka? Si Nando. Sabi na kaya, Si Ang Jonas baboy Ramon na na tunay nakasalubong na ninyo sa nagmamahal daan. sa'yo. Ang baboy Ramon na Kaya, nakasalubong ninyo sa daan. Si Hindi Jonas talaga baboy na Ramon. tunay na nagmamahal sa'yo. Kundi mandurugong aswang nakakakain pa lang ng karne na kain. Kundi mandurug. Pero ka, kundi, mandurugong aswang. Kundi mandurugong aswang na kakakain pa lang ng karning hayop. Kaya ang daming dugo. Ang tanong, kaya mo bang gawin yon? Kung kinaya niya, gagawin ko. Kung ito lang ang paraan. Kakalaya. Kung kinaya. Kung kaya niya, kaya. Sige. Sige. Kung ikalalaya niya, gagawin ko. Kung ito lang ang paraan, gagawin ko. Ano? Nakarating na sa ibang mga aswang ang gagawin natin. Hahadlangan nila ang gagawin nila. Yan, nagdalawa. Hahadlangan nila ang gagawin natin. Huwag mo akong iiwan kahit anong mangyari. Oo. Gama, dahil ba yung Talo, ido na siya. dahil mawil. Ganap lang yan. Nandiyan ka mag-ahado ka. Nandiyan ka mag-ahado ka. Sige na. Gara lang ganun. Kilala mo pa ba ako? Oo. Sige. Horror. Kilala mo pa ba? Ulit! Ay, sa inat kaya. Oh. Nagdududa ka. Ining. Makakalampas mag-ira ko dyan. Diyan lang sa mouth. Sige. Kilala mo pa ba ako nga ni? Pailaog mo na. Nag-uho ka naman. Ininat ko. Uyo. Yan ang ikadua. Iyak! Inalikan ni Jonas si Dina. Kahit naglalaway ito ng maitim na likino at Paho! Sige, iluwa mo. Hanggang mailuwa mo ang itim na bertod. Dadagdagan ko pa ba ang halik? Huwag na. Maraming salamat po.